Welcome back to my YouTube channel! Ang lesson natin ngayon ay multiplication and division of integers. Pero bago muna yan, ay sagutin muna natin ang assignment ng nakaraang video. Negative 28 plus positive 47. Dahil magkaiba sila ng sign, subtraction ang gagawin na lang operation. Ibabawas natin ang 28 sa 47. Ito ay magiging positive 47 plus negative 28. Positive 7 minus 8 cannot be. Borrow 1 from 4. Ito ay magiging 17 at ang 4 ay magiging 3. 17 minus 8 is 9. Abang, 3 minus 2 is 1. Ano ang mas mataas? 47 o 28? Tama, dahil mas mataas ang 47 kaysa sa 28, positive ang sign ng sagot. 47 plus negative 28 equals positive 19. Pwedeng wag na natin ilagay ang positive sign. Negative 28 plus positive 47 equals positive 19. Tama ba ang sagot nyo? Ating sagutin ang mga tanong na ito. Ito ay ang mga basics sa multiplication and division of integers. Times 5 equals 15. 4 times 2 equals 8. 6 divided by 2 equals 3. At 21 divided by 3 equals 7. Mako na tayo sa multiplication and division of positive and negative integers. Ito ang mga rules na dapat nating tandaan. Positive times positive equals positive. Negative times negative equals positive. Positive times negative equals negative. Negative times positive equals negative. Okay. Taan natin na same sign, positive. At different signs, negative. Number 1, positive 3 times positive 4 equals positive 12. Positive ang sign ng 12 dahil magkaparehas ang sign ng 3 at 4. Number 2, negative 3 times negative 4 equals positive 12. Positive ang sagot dahil parehas negative ang sign ng dalawang numbers. Ito naman ang example sa division. Number 1, positive 15 divided by positive 5 equals positive 3. Positive ang sagot dahil parehas positive ang dalawang numero. Number 2, negative 15 divided by negative 5 equals positive 3. Positive ang sagot dahil parehas ang sign ng dalawang numbers. Para sa multiplication of numbers with unlike signs. Number 1, negative 6 times 7 equals negative 42. Ang sagot ay negative 42 dahil magkaiba sila ng signs. Number 2, positive 6 times negative 2 equals negative 12. Negative 12 ang sagot dahil magkaiba sila ng signs. Para sa division of numbers with unlike signs. Number 1, negative 35 divided by positive 7 equals negative 5.
Negative ang sign ng 5 dahil magkaiba ang sign ng 35 at 7. Number 2. Positive 40 divided by negative 5 equals negative 8. Negative ang sign ng 8 dahil magkaiba ang sign ng 40 at 5. Tandaan natin na same sign, positive. Different signs, negative.